Hey guys! Welcome to my channel. Magde-declutter ako ngayon ng aking bag collection. Tapos mag-share na din ako ng tips kung paano ko mag-store at saka mag-organize ng aking mga bags. Dito ko nilalagay lahat ng mga bags sa cabinet sa beauty room. So ito yung itsura sa kanang door. Ito naman yung sa kaliwa. So may mga travel bag, may box, tapos andito yung mga backpack at saka maliliit na bags. 6 na buwan na ako nakalipat dito pero hindi pa din talaga ako totally nakaayos. So yung mga bag na galing pa sa kabilang bahay, andito pa sa loob ng luggage yung iba. May halo-halo, may mga bonnet, may salbabida. Pero mostly yung mga bag yan, maliliit na pouch, may mga costume. Ito pala yung pouch na hinahanap ko. Ito yung autumn leaves na nakolekt ako from last year na autumn. EXO na hot pack na pwede pang magamit. Cupcake stand sa SM Cafe. Photo booth mirror sa Busan. EXO mirror. Iisa-isahin ko muna lahat laman nitong luggage. Ta pouch na freebie lang. Meron siyang lamang mga laruan ng bata. Lumang bag ng tripod. Thailand yata na gift sa akin ng friend ko. Gift din sa akin. Galing siyang Baguio. Backpack. Ito, fake lang to. Mga pouch na, ito pala yung sa bag ko na Charles & Keith. Bag na para sa Instax. Pouch na cupcake. Gold na pouch. Meron siyang band. Shell. Clutch bag. So, merong black. Ganda nung pagka-rose gold niya, oh. Brahmin yung tatak niya. May red na tote bag lang. Clear na tote bag. Ayan, ito yung Teddy Blake na handbag. Nag-iiba pala yung kulay niya kasi nung una ko itong nakuha, medyo light brown. Ngayon parang greenish. Coach na tote bag. Wala siyang zipper. So, naka-open lang na ganyan. Ito mga let go ko na to. Yung salbabida, pouch, gift sa akin. Dito ko nilalagay yung mga chain sa bag. So, personalized, real Asian beauty. Lahat ng mga accessories para sa bag. Costume to eh. Ayan. So, stay beautiful, merong Hello Kitty. Regalo to sa akin dati ng mami ko na meron siyang kasamang mga color-color. Yung laptop na hard case na bili ko sa Divisoria. Ito pala yung mga hinahanap ko na fan art, mga letter, ito painting na pinsan ko nung bata pa siya. Ito mga sulat, freebie galing sa Line Friends na touch lamp, La Palette bag, Korean brand. Isang beses ko lang siya nagamit. Dito naman sa taas, mayroong isang backpack. So, sa loob na, andito din yung mga pang-travel. So, mayroon nito yung nafo-fold na bag. Visoria din to. Ayan, sobrang luma na. Mayroong mga palaman sa bag. Worship Generation na Jeremiah 29. Red na Faith, Hope, Love. Dell na laptop bag. Coach na regalo sa akin ng best friend ko. Box na walang laman. Ito, nabibili to 50 pesos kada isa. Ito nasa box na Canon. DT21 na Tata Plushie. Naka-plastic para hindi maalikabukan. Dito naman sa kanan, bumili ako nitong mga layer na nabili ko lang sa parang Japan Home Center. Ito, 199 pesos. Ito naman, 399. Kate Spade na crossbody bag. Coach na crossbody bag din. So, nasa loob yung chain. Bago, ang ganda kasi siya, parang Kate Spade. May amag. Ang pinapanglinis ko, wipe out. Imitation ng Chanel, pero wala namang nakalagay na logo. Chain bag din na maliit lang siya. Nabili ko sa Aldo. Chain niya, maganda rin. Meron ako nung mga plastic na pang filler sa loob ng bag pouch na andito yung mga yung sa Louis Vuitton. Ito baka i-let go ko na itong mga to. Uso dati na rattan bag. Ito hindi ko pa nagagamit. Travel pouch. Ayan, so halimbawa yung mga toiletries. Pouch. Ito baka i-let go ko na. Ibili ng cute ng kulay, oh. Dito naman sa ilalim, meron pa nitong mga pouch. Makeup brush. Pouch. Ang tin can nila na lalagyan ng makeup. Meron siyang zipper. Tapos pag binuksan, pwede siyang ihang. So kapag maliligo. Clutch bag. Michael Kors na color pink na studded. Makeup brush pouch. Michael Kors na medium size. Meron pa palang makeup dito. So, ito na itsura ng mga layer organizers. Yung maliliit 10 layers, yung malaki naman 4. So, itong mga to, pang sapatos talaga. Pero tamang-tama din yung bag. Kada isang layer, isang bag. Ito namang malalaki, mga 2 bag yung kakasya. Ito itsura ngayon ng mga bags na dinedeclutter ko. Pag dinedeclutter talaga, kailangan talaga kumalat muna, no, bago umayos.
Sobrang dumi din talaga. So, ito yung laundry/travel pouch na ginagamit ko. Pocket bag na lagi kong ginagamit pag halimbawa mag-grocery lang ako. Merong maliit na pouch, Kate Spade na bag, backpack na bili ko to sa Singapore, paper bag ng Xiaomi na cellphone, 10-piece compartment. So, 10 layer siya. Dapat yung lalagyan nito, meron ng nakalagay na sampayan. Bihira ko lang to gamitin kasi parang ang laki. Paper bag. Ito baka let go ko na kasi clutter. Gawa ng mami ko. So, syempre, sikip ko. Bag siya na gawa sa mga magazine. Kailangan mo pang i-antay. Tapos, ayan, parang nag-ano na siya, nagbabakbak. Ganda sana nung style niya. Kung hindi orange, halimbawa brown na pouch na bag. Ayan. So, small size. At, the iconic fake Louis Vuitton bag. So, andito siya kasi nga bala ko pa din tong gawa ng video. Teddy Blake bucket bag. Nito hindi ko pa nagagamit. Tension rod ang tawag dito. Ilalagay siyang ganito. Pwede nang magsabit ng mga bag. Dito ko na ngayon ilalagay itong mga malalaking travel bag, yung mga bihira na nang gamitin. Ito na yung itsura sa kanan. So, nandito yung mga maliliit na purse, yung mga bag, mga crossbody bag. So, ginamit ko itong 10-layer na organizer na nabili ko sa Japan Home Center. 188 pesos to. Ito namang malaki, nabili ko ng 299 pesos. Mas konti yung malalagay, pero maganda kasi mas malaki. Tapos, ito naman sa kaliwang door, andito yung malalaking bag. So, andito yung mga backpack, yung malalaking purse, tapos sa ilalim yung mga travel bags. Ito yung mga nakolekta kong trash galing sa loob ng cabinet, mga bubble wrap, mga foam, tapos mga packaging. So, ito na yung mga bag na ilalet go ko. Hindi sobrang dami, pero at least mababawasan. Tapos, pumunta kasi dito yung pinsan ko. So, meron na ako naibigay sa kanya. Parang mga 3 piraso yata. Meron pa akong mga bags na hindi na ipakita. So, meron ako nitong Charles & Keith na crossbody bag. Tapos, meron din ako nitong Charles & Keith. In fairness, kahit na maliit siya, madaming malalagay. Pull and bear na backpack. Gusto ko yung mga backpack na hindi flat. So, meron siyang body para mas madami kang malalagay. Structured siya. Bucket bag. Pang shoulder, ganyan, or hand strap. Tapos, meron din namang long strap. Ito naman yung ginawa ko sa mga backpack. Dahil nga cabinet talaga to para sa damit. So, meron siyang sabitan. Ang ginawa ko, kumuha ko ng mga hanger. So, sinabit ko. Tapos, yung dalawang strap para sa likod, sinabit ko din sa hanger para mas maganda yung support. Ang ginawa ko, pamalaki, paliit ng paliit. So, mas maganda kung yung hanger nyo sa bahay, isang color lang para hindi eyesore. Tapos, mas organized tignan. Diba ang organized? Tapos, maganda pa niyan na maximize yung space. So, kasi, kapag nakapatong lang dito yung mga bags, sayang yung space sa taas. So, hinanger ko, at least sa taas, meron nakalagay. Tapos, sa baba, meron din. Tapos, pwede pa tong lagyan ng mga bags, ganyan. Nagpunta ako sa Divisoria nung isang araw. Nakabili ako ng S-hook din, mas mura. 45 pesos naman. Tapos, 10 pieces na siya. Ang maganda kasi dito, di ba, meron kang rod. Ito, yung tension rod lang to. Hindi talaga siya nakakabit dito sa cabinet. So, ang pwede nyong gawin sa mga bag nyo, di ba yung bag meron siyang mga hook, ganyan. So, pwede nyong isabit ngayon. Tapos, ilalagay sa tension rod para mas organized. Dito yung malaki. Dito ko naman nilagay yung maliliit na purse. Sobrang ganda kasi kada isa merong compartment. So, hindi na pipisa yung mga bag. Hindi sila nadadaganan. Tapos, hindi na de-deform. Tapos, ang maganda pa dyan, parang naka-display, di ba? Parang sa department store. So, bawa, nagbibis ka sa umaga. Mas madali mo makikita yung mga bags na kailangan mo. Tapos, yung mga bags, hindi sila napa-flat. Yun kasi yung pinaka-importante sa pag-store ng mga bags. Naglalagay pala ako ng mga filler, ganyan. Pwedeng mga papel, newspaper, pwede rin. Pero yung mga napakita ko kanina, meron nga ako ng mga plastic na hindi ko tinatapon tulad niyan para merong laman yung bag. So, yan ang aking bag declutter. Sana meron kayong nakuwang tips kung paano ba ang tamang pag-declutter at pag-store ng mga bags. Kung first time mo lang ako napanood, please subscribe to my channel and follow me on Instagram and Facebook. Search mo lang at Real Asian Beauty. So, see you next time. Bye-bye!